Sulamenteng ang lokal na gobyerno kan banwanin si Pokot Camarines Sur ang natawanin pagbisto kan Archdiocese of Libmanan ninhuliman sa tinawag kaining suporta sa sainda sa panahon kan kalamidad. Sa naging pagkikipag-olay kay Mayor Tom Bukago, naugma subod siya ninhuli sa personal na tinaw ni Reverend Father Romulo Castañeda ang plaki kan pagbisto sa alkalde nagikan pa kay Bishop Jose Arrojas Jr. Ini ko pasasalamat sa opisyal asin pagtaonin onra sa tabang kan LGU para sa mga naapektuhan kan bagyong Ulysses asin bagyong Rolly. Una, pinapabot ko ang pasasalamat sa ating bishop kay Bishop Jose Arrojas na sa pagbibigay niya sa akin ng award. Naparaking honor po ito sa akin bilang alkalde na ako po napalagahan ng ating bishop na sa aming pagtutulungan na nagpaparating ko din ng pasasalamat sa Caritas kasi napalaking tulong din ang ginawa nila dito sa bayan ng Sipukot. So ako po bilang alkalde sa pagpartner ko sa kanila sa ganitong programa, pinapaabot ng malaking pasasalamat kasi ang laking tulong sa dito sa aking mga kababayan. Mientras tanto, nagbisita naman ang alkalde sa mga eskwelahan kan Banwaan, tanganing maaraman kung ano ang pwede pang maitabang sa mga ini, lalong-lalo na sa mga estudyante asin mga paratukdo. Last week pa, nag-uumpisa ako magbisita sa ating mga paaralan. Personal ko itong pinupuntahan na mas gusto ko nakakausap yung ating mga guro. Una, gusto kong personal na ipaabot sa kanila aking pasasalamat sa kanilang pagsuporta at tulong na ginagawa sa ating mga kababayan. Ganon din sa aking pagbisita sa kanila na doon ko tinatanong ang ating mga guro kung ano pa yung mga dapat na tulong na extend ng LGU sa kanila. Kaya ako kasi ang gusto ko sa pagpaplano ko ng budget, gusto ko ang edukasyon natin hindi yun napapabayaan. Gusto ko pag gumagawa ko ng budget, sinasama natin yung edukasyon kasi isa yun sa nakikita ko ng ang laking tulong sa ating mga kabataan. Sa ngunyan, nakatalaan pa na magbisita ang opisyal sa iba pang mga daing naabot ng mga eskwelahan kana sambitan ng Banwaan. Yan ang dagdag na bareta gikan sa One Media TV48 Naga Jerome Breeze para sa News Force Bicol.